Janisho here and welcome back to my channel. So ayan, it's been a long time since the last time na nag-film tayo. And ngayon, naisipan kong mag-film and gumawa ng another makeup video, makeup tutorial. Pero this time, parang first time ko lang siyang gagawin. Kasi parang naisip ko lang siya kanina. Kasi nga, di ba parang summertime na at napaka-init na guys. Sobrang init. So, naisip kong i-share sa inyo kung ano yung makeup routine or makeup look na ginagawa ko kapag ganitong tag-init. Kasi ayaw naman natin maglapot-lapot dyan or whatsoever. So, ayan, i-share ko sa inyo kung ano yung mga ginagamit kong product or kung ano yung mga, ano yung makeup na ginagawa ko. Okay? So, kung gusto ninyong malaman kung ano yun, lalo na-miss ko kayo. Okay, so, kung gusto ninyong malaman kung ano yun, just keep on watching. Okay, so ayun guys, as you can see, napaka-bare ng aking face. Lip balm. And ngayon, ang first thing na ginagawa ko bago ako mag-makeup is naglalagay ako ng, very important to, lagi ko itong sinasabi sa inyo, lagi ako naglalagay ng sa aking sunscreen. Okay? So ngayon, ang ginagamit ko kasing sunscreen is dalawa siya. Minsan, depende yun sa trip ko. Okay? So, minsan kung talagang nasa nasa bahay or indoor, ganyan. Ang normaling ginagamit ko is ito, CVT Cosmetics. Ayan. Kasi ito, meron siyang cooling effect. And then, madali ko lang kasi siyang gamitin kasi ganyan siya. Ayan. Cushion siya, guys. And meron siya itong puff. And then, ayan. As you can see, gamit na gamit siya. Ayan na lang siya. Ayan. Pero ayun, hindi ko naman sasabi na hindi ito maganda or hindi ito okay sa tag-init, ganyan. Depende lang yun sa mood ko kung ano yung gusto kong gamitin. Ayun. Okay. Kailan taba ng braso ko dito? Oh my God. Okay. So, ito naman, ito yung isa din ginagamit ko. This is from Biorè. Ayan. Ito yung Bright Milk SPF 50 and then PA 4+. Kasi ito, SPF 50 din siya, pero lang kasi siya, PA 3+. Ayan. So, for today's video, mga ati, I will be using this Biorè na sunscreen. And, gusto ko kasi dito is, madali lang siyang gamitin. Like, mo lang siya dito sa palm mo. Ayan. And then, kung gusto mo, ganyan. Ang gusto ko kasi dito, ulit-ulit. Madali nga siyang gamitin. And then, siya, parang nakapulbo. Ganun. And yung finish niya is matte siya. Ayan. At first, makikita ninyo na parang dewy siya. And parang maputi. Pero once na nag-set na siya sa yung face, perfect na siya. Magiging powdery na yung finish niya. So, depende na lang sa'yo yun if gusto mong dagdag pa ng BB cream, ng foundation. Depende na sa'yo yun. At siya, okay? That's your, personal preference. Ganon. Okay. Meron ako ditong, breakout. So, mask ata yan. I don't know. Or maybe, nagkakataon talaga na kapag nag-film, time of the month. So, hayaan na lang natin yan sila. Okay. Ang mahalaga, hindi ganun karami, diba? So, ayan. Apply ko na yung ating sunscreen. Okay. So, ang next naman na ating i-apply is, since, wala tong coverage, and gusto kong matakpan kahit pa paano yung aking blemishes. So, I will be putting some, I will be using the Pixi H2O Skin Tint. Ayan. So, I'm in the shade number 3. Warm siya, mga ati.
So, di ba, ginawan ko na to ng review. So, if you would like to check it out, ilalagay ko na lang yung link sa description box or ilalagay ko yung link sa taas ng video ko para i-click nyo na lang siya. Alam nyo naman guys, ayokong pahirapan ang mga buhay-buhay ninyo. So, click lang ninyo and, ayun, mag-watch na kayo. Ganon. So, ito, kasi nga gusto ko matakpan yung aking blemishes, maglalagay ako ng konting Tinted Moisturizer. Ayan siya. So, meron itong kulay na ganyan. Skin-like lang to mga ati. And ang gusto ko talaga kasi dito is super lightweight niya. And it will give you that natural finish na look. And may pagka-dewy din to. Ayan. Kaya, kaya gumamit ako ng sunscreen na matte yung finish kasi this one is dewy. Ayoko naman na sobrahan yung pagka-dewiness ng face ko kasi baka mag-next na yun to oiliness, diba? So, ayan. Ito yung aking gagamitin. Usually, pag nag-a-apply ako ng tinted sunscreen or tinted moisturizer, I'm just using my fingertips. Ayan. To blend it properly. And diba nga, nakakatulong daw yung init ng palm mo para maset or ma-blend mo yung product. So, yan. Yan siya guys. Oh. O, diba? Parang wala lang. And, super lightweight niya guys. Alam niyo naman, kapag tag-init, gusto nating maiwasan yung, alam mo yung lagkitan na feeling. Kasi pag nalagkit yung feeling mo, parang pati yung mood mo maaapektuhan and all. Of course, we don't want that to happen. Okay? So, ngayon, ayan, mag-blend lang tayo. Tapusan lang natin ang pag-blend. And of course, please, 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 don't forget your neck. Okay? So, ayan. Idamay na rin natin yung ating daeg. Medyo kulang siya. So, dadagdagan lang natin. Don't worry, pag ito yung gamit mo, hindi ka mababahala na baka mag-cakey siya pag nasobrahan mo or baka masyadong maputi. Kasi yung warm na someone is calling. Hello? Okay, yun mga ati. May tumawag lang. Pasensya na kayo. Okay, so ayan. Idadamay ko na ang aking neck para perfect. Okay. So, after nating mag-tinted moisturizer, the next thing na ginagawa ko is naglalagay ako ng aking kilay. Ayan. Gusto ko kasi yung kahit pa paano, nakikita pa rin yung defined brows pa rin yung gusto ko. So, for this look, ang gagamitin ko lang is yung anong brand to? Ayan. Careline. May kasama na siyang spoolie. So, ganyan. Kasi lahat ng ginagamit ko, mga ati, kapag tag-init or pwede nga din ito pag magbe-beach ka, ganyan. Yung mga lang, super light lang na product na alam ko mapagkakatiwalaan ko. Yung hindi ka ipapahiya or hindi ka, hindi ka mag-oily dyan. Kasi diba minsan, may tendency na yung kilay natin as mag-oily kapag ka super, talaga, sobrang pagka sobrang oily kang tao. Ganun kasi ako. So, ayan. For this one, gagamitin ko lang to. Itong Careline. Oh, diba? Nilalagyan ko lang siya ng parang konting buntot. And then, konting, dito? Parang wine. Pak ganun. Next na gagawin ko, this is optional. I don't do this every day, every single day. Pero kapag feel kong
kapag feel kong mag-blush on, ito yung ginagamit ko. Ayan, itong Sophie. Parang hindi ko na-blend ang maayos itong kabila. Okay. So, ayan, kapag feel kong mag-blush on, I'm using this Sophie Magic Pink. Sobrang ganda nito kasi cream lang siya, cream type na blush on. So, ayun pala guys, ang ginagawa ko, kapag nasimulan ko na sa puro cream yung mukha ko, puro cream na lahat siya, hindi yung magki-cream ako, tapos magpa-powder, gano'n. Hindi ko siya hinahaluan ng powder, not unless mag-aano ko, yung Shiseido medicated powder. Pero kapag ka-blush on, ito yung normally na ginagamit ko. Ewan ko. Kasi parang feeling ko kapag ka-cream, tapos hinaluan mo siya ng powder, parang feeling ko kasi mag-aano siya, mag-oil up siya, and parang ang bigat niya sa face. Ganon. So, this one, gagamit ako nito. Para kunyari, namumula-mula, tisay, ganyan. Kahit, namumula na tayo, zay. Okay, so, careful lang sa paglagay nito. Kasi, sobrang ma-pink siya. Ayan, tingnan niya. Diba? Pero, maganda kasi dito is sobrang dali niya lang i-blend. And para lang talaga siyang natural. Ayan guys, so tingnan niyo. And it gives you that dewy finish din. Kapag gusto niyo yung more on dewy-dewiness talaga ang accent sa face niyo, ay dahil magugustuhan niyo to. Okay, so kabila. Ayan. Dito guys, I told you. So yeah, tapos sa time mag-blush on. Pagkatag-init, hindi na ako hindi na ako naglalagay ng concealer under eyes or dito sa aking mata. Kasi, may tendency na magbuo-buo, maging cakey, ganyan. Parang maapektuhan na kasi the rest ng face mo. So, hinayaan ko na lang siyang ganyan. And dadaanin ko siya sa mascara. Para hindi masyadong ma-emphasize yung ating puyat-puyat mata dyan or yung block dyan sa ating under eyes. So, dadaanin natin siya sa dahlia. Char. Ang gagawin ko is, magmamascara ako to add volume sa aking lashes. So, ito. I am using my ultimate favorite. This is from Tony Moly. Ang tagal ko na itong gamit, mga 3 years na siguro or 2 years. And okay pa rin siya. So, maglalagay na tayo ng mascara. Ang mascara na gagamitin ko is walang iba kundi ang aking paborito ngayon. Ayan. Nasabi ko na ito at nagawan ko na rin ng review. So, if you would like to check it out, nasa description box. Okay? So, I will be using this mascara from Teviant. Okay. Ito yung kanilang Mon Cherry Mascara. So, what I normally do is, ginagamit ko muna itong maliit na wand. Okay. Iaano ko siya. Ito yung pinaka-base ko sa aking lashes para hindi siya bumababa. And, nilalagyan ko yung pinaka-ilalim lang. Hindi na siya masyado. Yun na yung unang makikita sa mata mo, hindi na yung dark under eyes. We're almost done mga ati. So, isaset ko yung aking face with this medicated powder. This is from Shiseido. So, ganito yung kanyang itsura. Nagawan ko na rin ito ng review mga ati. If you would like to check it out, nasa description box. So, ganito yung kanyang itsura. Pero wala akong kasing dalang ngayon. Wala yung kabuki brush ko. So, gagamitin ko na lang yung puff na kasama. And, isaset ko to with powder. Ang maganda dito sa powder na to, mga ati, is nababalance niya ang lahat. Hindi ka mag-oil up agad. Walang na ganyan. Nakaka-control Nakaka-control kasi ito ng pag-oil up ng face. Kaya gustong-gusto ko siya. All lightweight ang ating product na ginagamit ngayon. Ganyan. Kasi tag-init, sinabi ko na sa inyo kanina, no to lapochi tayo. Okay? So, ipupush natin tong
mga pang pag-lightweight na sinasabi ko dito kanina pa. Okay. So, last thing na ginagawa ko is, of course, mag-lipstick. Pero ngayon kasi, ewan ko ba, parang isang taon na ata, hindi ako more into lipstick ngayon. Talagang lip tint lang, ganyan. Ewan ko, parang hindi na kasi sanay yung lips ko na mag-lipstick. Kasi nga, feeling ko nabibigitan na siya. This is my favorite lipstick or lip tint na ginagamit. Ayan, this is from B Cosmetics. Ayan, as you can see, sobrang liit niya. So, minsan, ito yung ginagamit ko kasi nga lightweight siya. Or minsan, itong si Beautèderm. Ayan, so for our look today, sige, gagamitin ko si Beautèderm. Ito kasi is parang gel type of lipstick or lip tint lang siya. So, ayan, gaganyan mo lang para ka lang nagpipintura. And there you go. It gives you that natural finish na lip tint. Ating finish look and we're ready para sumabak sa init. Char. Nagsusunod na ating shades. Ganyan. And ready na tayo rumampa. So, kung nagustuhan niyo yung video na to, please don't forget to like this video. And kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. And i-click mo na rin yung notification bell para ma-notify kayo every time may mga tayo. Bago tayo upload, bagong kaganapan, and channelin. Umiiyak na yung pamangkin ko sa baba. So, ayun na mga ati. I hope to see you guys on my next video. Goodbye! Mwah!